Pakasalitaan nga napauluan, sika, tilab ko. Ni Rodel. Pakasalitaan ni Rodel. Sa godayan nga ti surat, idi, kalman lain. Idi, kalman laing manunim. Na iparada ko, na igarahe ko, manunemi dati tricycle nga ipaspasada. Uy, kamaysak nga tricycle driver, manong. Hindi ta sumabat ni nanang kaniyak, manunemi, apeng nga tang sumabat. Naku nakitinakam ko. Anya nga isabat na. Uno, damagin na nga tanong, dati ginatang ko nga pangrabyanan mi. Kaya dagpay sumano. Dinamag na. Ay, Rodel anak. At minsan nga ili tayo. Iso nga damagin no nang yawid ka. Iso deta. Wanang. Kit mayat ata. Napanunot mo't nang yawid. It damagin na no at yawid kong masida. At ka no nga minsan nga ili. Sino sa nga ili? Dati nga umay dito ya. Apayahan nang tawag kang gaya. Damagi ko mapingarod na nang may tawag na. Kaya dati, ni Karen, ada. Karen mo ni Gina. Apay, duayat umay loko. Sabali di Karen, sabali Gina. Parang sinter ko kada daw nanang. No, sabali Gina, sabali ti Karen. Agad jak amudet, ang ni Karen dada. Sige nga rin, alam nyo rito yun. Litson manok. Kanada, ginatang ko nga kwan. Ganoy, muklatan nga pulutan deta. Kabut magusto mo deta, nga dinakdakan sa pulutan mo. Lamunak nga ro din. Kwa. Nangarti baga kinikaren. Kita, umay nagsabatin na. Talang, ang takay sumabot. Girlfriend ko ni Karen Manonemi, ada digitingon daway nga kastoy ti aramida na biglalatan nga umay. Kahit nakatanga surpresahin na, tadi na ikayat nga itawag. Nga latang masumang pwede di balay nga daisunan Manonemi. Kani may hindi manong nagpeso, ano iyan ko. Kahit inarakop na. Kumusta, sweetheart? Agad, ano dati angot mo? Agad gasolina? Kapilitan na. Agad gasolina, agad tapok, agad asok. Ano yan? Paspasada kita, di ba? Asokanak. Yan. Kaya pasir ka man. Ay, iliwag ka nga. Umiyang ka. Kaano pa yung may ayak tigas ting oras ka sa anak ng biyan. Yung saga, yung pakadam ko mga rudbot at nakasagana. Ano ka madalas ka nga sagana? Nagpakondisyon ako mamit kasi no, di kalman kita nagkuwaak, di awan di kwa. Ada sa bali nga, binimbang mo di kalman, kasi yan kahit mo sawan. Inurno nga kumatap no, parang nga parukpukan ka. Padasong nga nakidilita. Sigurado lagi din nga sa bali nga bambangem. Nangikumat ka dati parang salita yung ginanang mo. Ni Karen mo, ni Gina ko na. Ha? Di malaksit kanya nga Karen, dapat na Gina. Angaw ko lareta kininanang si Kamat. Sige sa bakit ito dito pa nag-kiss. Nagtutbrasak pa ya. Kahit nagtutbras kami tibigat. Nakababay mo kayong nakabang magluka. Napagdigos basta kiss, uraan niya traman mo, ramantang bibig mo, basta kiss. Karen, naring ko tarik na mula. Una, karawag man. Uy! Alam mo yung ting nagdigosan. Sagbay nga mga antay to. Umuna kan to kay lapakanik. Gusto'y kami kini Karen, mano.
kinapudno na adapay Gina girlfriend ko, ng ex ko. Imununa ni Gina manunemi nga nanubiak sakbay kay ni Karen. Ni Gina manunemi kat sang ko nga impaspasyal dito balay. Iso nga sang ama mo ni nanang. Nilaing Karen manunemi ti imay ko iniyag dito balay. Kaya nilaing Karen ti umay ori saan ngagpakada. Mailiw nga ta. Nasbat pa nakailiw ko ken ko. Manunemi may isa ka tricycle driver idin to tani Karen ket sales lady. Nagaw-awid iti ilid Imno da duma na kahit agawid itawag na mapangkualain kat paum niya nagdito balay. Siyak manunimi itinangdamo ken kuana. Siyak to siguro siyak man tinaikari nga para ken kuana. Anong nimi jak pay na panidyabalay da numampay ibagbagak nga kahit ko ti mapanidyabalay da saan ko na. Kahit nasawan, dinakayat ngayon maamu ka dagiti parents na. Baka limad ka dagiti parents na nga adda relasyon mi. Siyak manunay mi. Mamuuna yun ni nanang ni Karen. Nakairanak labasit na panag nagdigos manunay mi kalpasan na simrekak iti kwarto. Irikap ko mang inturun manunay mi ni Karen. Abay. Kit sumurek ako na itata nakadigos ken nakatotbras ka. Ikatay kon titualya anay balabal ti bagim eta kalbasan na. Siyak ti muna amangan. Uy, Karen. Oo na ikan. Karen. Ketap no pair konak manunay mi. Inikat ko. Kalpasan na induron ko kad nakaidday ti kama. Inikat ko ti arwaten na manunemi ket 6 ket 9. Isu iti naramid mi. Manunemi. Napagustuhan nga napapanti iliw mi titunggal maysa manunemi kalpasan na Rimor Community sila. Nakidasara ko makantayon. Kuna ni nanang. Muna kayo na. Tapok kawak ba ni Kasi Inso? Kasid! Sid! Hey! Abay, mayan, dahil sangpot ko pulutan. Di ka ba't nanganin na yan? Naman, lipas ko lang nanganangan. Bagbagang barok, di tayo pwede nangan, sa mga ibagang nangangan. Hinanang met, di tala maawatan yan. So, nga tumaparak dito, nagmulo mo ka. Nagloko kang ubingin Ni nanang, ang ubing ni Manong. Tanda niya, agasawa na itaan sa iba ang ubing mo. Lamang ang tilataka ro din. Hinalak mo't Manong Nemi dati ginatang ko nga arak na panakon tilikod. Hinalak pa yan Manong Nemi dati pulutan sa akong indasar. Pag isumot mo mayan ninso. Luktakon. Dasa sa ngailin. Adda, hanggang makulang ka sa nga ilis, wala. Pasarimat umay. Liplipas yun sa amin. Agat, adda ba maangot kong agat basisaw. Anong basisaw? Uno dati kasla dati, anong panagana mo dati? Sunrocks. Kasi di angot na ka, dagat kasla sunrocks. Katawa kami man. Ano plano mo, insan? Iso nga din nga talat, agbaling nga asawa, ni Karen. Dito mo dinakayat nga mapanag di balay da. Kayat nga asawan, dinakayat nga mamukha lagi ti parents da. Ano, tatapin. Baka adda kayat da pangyasawaan kayong kuwana. Dito tatap ko Isod gabo na nga dinakayat, nga maamuan di kiti parents na nga ada boyfriend na sa kanya. No, ada pang yasawan da king kuana, kayat na nga ta. Dato tsaka mo. Nga bali nga si kamot tinakauna. Pura subladon sa bali nga lalaki, at least nakauna ka. Ngayon niya kami di marikiriknam. Iba't patig mo kaliso na. Iba't patig ko. Kaya nukas pagarikan ta saan nga da kami nagkatuluyan. Nasakit para kanya. Yung nukas pagarikan talaga nga nakastart na yung kari. Awan sa bali nga ramidag to, saan nga mangawat ti kinapod mo. Sige.
Ito na ito pinapare. Apo, pare, insan ko naman. Ay, nung nabartek ta langit, pare! Imay di manon nemi ni Karen itayan mi. Tabanganin. Di ka binangan? Hmm? Nang kay tayo, nanganak mo tit. Natuglek pa yung nga na. Nakapimpintas ka, Karen. Kung ni Inso. Kaya talagang napintas, bagay kami kiniinsan mo. Guwapo mo di suna. Nga man da problema, ninsan. Apay ka nga di mo iyam mo isuna ka nagiti parents mo. Kat iyam amok to, ano dumtong ti panawan. Pakada ka nung kami ilimlimid mo. Ilimlimid nga niya. Baka ada han nga amo. Nga may pagkeng ka. At ka di pa nagtuwado ang kanya, sweetheart. Awa mo ano nga rin problema? Di ngamin issue dito apay nga di mo kayat nga umahik agpasyal di balayo. Diyan kahit nga mandatatangkin na nang nga da boyfriend ko. Yun. Gusto di ko na, apay. Kat balasang kami met, balasang kamet. Hanggang mo pa nga ubing unay, o ubing, balasang kan, manutaw mo. 22, di ba? Nung kumatagbas-basa ka, paritanda ka. Nga maki-boyfriend. Ano nga minti rason? Madam-damatan ito pagsalita nila. Sige nga rin. Ang gala talaga nun. Ibusin mo lang natin. Sobrang kakton. Anang artis sa ganak. Tabagim. Hanggang bang rabihin, naman. Isa kontrol lang ang di kwarto. Hindi ko ha. Dito yung sangbat mo, ang magnet. Magnet ka di. Letson manok. Ayun, letson manok. Ay, yung bati mo nila tigay kwak. Tikayat ko. Ano namin tikayat mo? Puun ti payak. Dua payak tila bati. Hala nga puun, payak ka mismo. Inulit mi pa'y na minsan manong nemi idi ta makapanganak ket napagustuhan man yung tirik nami. Ano tinas kina pagsalitan ta? Kung namita kang pagsalitan ta, may panggapiti. Dakiti banag na sangko nga mo, may panggaping ka. Si katilap ko. Amo, marik na, mamati ha, nasyak tilap mo. Iso na lang ta, pudno tinagparik na keng ka. Diya kaya't nga mamuhan na kita na kanya kanda boyfriend ko. Gawata, ada yor ure da, apara kanya. Kasla nang nangit ko na itang istorya na. Amom, ato tayo nagpapatang istorya. Si katilap ko. Siyak tilap mo, ngayon, samad nga siyak tibang asawa ken ka. Abi nga di mo kabaylan nga laban ti panagayat mo. Diya kayat, nga suplingan ti pagayatan ni kiti parents ko. Dapat patag nga rin ti parents mo ngip siya. Kauna. Ti parents ang masukatan. Ti boyfriend masukatan. Kasi simple nga, sungbat, di ba? Gusto ka Anak mo maling nga ilaban. Tila yung namnamata dito no, mapasamak to kita kami, ti pagnasawaan na kanya. Ket no talaga nga saan ko ang kaya, di may papilit. Agtalawa, ket umayak ka. Ket mo sawen, no gwapo, wano anyaman di tati posible nga sa guday na. Kayat mo. Siguro. Kaya daming kwarta na. Kaya daming kwarta ka. Iso na lang tabas basit. Wano basit. Basit nung amin na dyan. Hawayan mo. Nakikita mo? Hampay. Ladawan? Hampay. Ngayon mo kas pagharigan ta, lakay. Anak ako na numayatag lata.
Wala ta dandanimot matay. Talakay nga ron. Nagadutot lakay nga mapapaot pa biyagdag ng kita nga lakay. At mo sa naglalakay ka? Si katilab ko, Rodel. Iso nga, nagpo-problema. No talagang siya tilab mo. Orisa mo pa yan ang kita rin diyang Hawaiano. Saan ka nang suwang sangpat? Ang kaalan niya kita arwaten, tagnaid ka nito. No kayat mo, agasawatan. O request lang, ilibastan, idarastan. Adaman ngem na. Ada sakit ti puso ni nanang. Baka isukit pakatayan na no sa anak nga ogtungpal. Style mo, kada doa pambar. Ngayon ang peso dita. Ada sakit ti puso ni nanang ko. Kaya may parit kang kuha natin, saksakit tinakim na. No, ada kasakit tinakim na. Sigaman ti siya, kas pagarigan. Matay ti inam, gabuken ka, na anak, gabot kinatangkin ti ulo, gabot sa mo panagtungpal. Sige, maturutan. Nunay ka rin saan nga si kakin siya. Awan, di maramit ka. Kabigatan na manunemi dito'y balay nga nagrubuat kalpasan na nagpaitulod iso na iti pagtrabahuan. Tumalim, may kalayan? Magkawid akto. Di balay tumalim. Tawagan nga tulangin no, at akton di balay. Intuloy ko nga tinagpasada, manunemi, kat kaslagal alanganin na. Rugya ko nga lipatin, ni Karen man, kabatak paraparik na kanya. Nasaan nga na kami katuluyan. Aging ka manunemi, at imawag kalpasan ti duwang alawas. Oh, may katibalay? Hanin, tanong umayat. Ores ang ipakamu, adaklat tanukan. Baka dito hindi mo oding paragtawag ko ka. Karen, di ka agang angaw kasta. Hana ka angaw. Natulagan di ka sami kini Luis. Kalpasan lang, ti duwa nga lawas. Kada di may mo dito balay. Natulagan di ka sariyo. Saan nga lakay? Saan? 45 years old. Lakay aboro? Divorsyonado. Sigurado ka? Impakita na kayong kati papeles? Impakita na. Kan talaga, da kami siguro tinay kan kayat kagsakit tinakim ni nanang ko. Agyaman nak, Grudel, itinasurok na talong at awen. Nga panagayan na yata. Nga pinarparagsak na. Siya katilab ko. Nga masusurok ang tulipatan. Kat masusurok tubat nga yata ni Luis. I love you. And goodbye. Manong name nagsakit, nakasaksakit. Iso nga kanedi nga rabi, manong name nabarteka, na subrakti minum. Nga dito tiga po na no apay nga saan na nakakapagpasada, iti kabigatan. Intuloy ko man yung tinaginom. Ba nagpungpungtutan, nagungungtan ni nanang, manong name, kastamat ang giniading ko. Makalawas manong name nga saan nagpaspasada. May tak pinagbagaan manon na hindi kitipata ka tricycle driver kapatasan takbatan nga mauray nga pakita pinasyar dak dito balay. Aduda. Awang pagdanagam tanagbalong kami tamang ni pagarup mo painuman na ka mamin. Umay da kala balakadan umay da kala liw-liwain. Itulok mo kid nga gabulang ti maysa nga babae ket sumardin kan nga biyag. Di ngamin ka kadwa. Di pagyawanan ka, pare, imununa ka, nagpapasa. Ngayon dahil nga nang asawa kang kuha na.
Nagiinom ka mga road manon naming sa anak anabartek kareti nga rabi. Maragsakan na kada kas kadakwada nga padak nga driver iti asosasyon mi nga maki andingay nga tumulong nga mangsulbar ti problema. Iso nga ti kabigatan na balik pasada manon naming. Balik pasada pareng Rodel. Ken sapul ka man na. Mangarem ka man tap na daman bembang Nada magkulayangan manong naming adan ni Karen sa Hawaii. Apo nagkasat kan Karen. Barbarin numalagлагip na ka. Oray mat $100 no ti pauit mo no kosta nga birthday ko. Taamong ba ti birthday ko na. Namamok manon name ni Gina iti may sa karinderya inarem ko isuna. Gina idi sa Karen di ko Gina man eh. Sanda ka pinarigat ni Gina manon name iti sungbatan nak inyawid ko dito balay. Dito'y manon name nga napapan ti iliw ko babaen ki ni Gina ket ni. Gina. Rodel. Check pagarupan mo Virgin ka. Virgina. Si kapailaan. Maragsakan na klaon ng ardo kasta. Ket kayat ka nga sawaan. Nabita pa yung sawaan ako. Kaya adan na pasama ka na ta. Kahit mo met, nagsikog ka, kahit saan ka nga ikasar. O man o, ikasar na o. Ngayon saan ba lang ita? Sige, orayik nga rin nagsikog ka. Talo nga bulan, manunimi itityahan ni Gina, idi baka na kaniya. Naplano nga rin ti kasar, manunimi, siyempre, na dumati ornong ko. Isagsaganak ko mati nagkasar, parang kasar ko kini Karen. Ngayon nagkasar kami, ni Gina ting kasar ko man. Aging ka manunimi nga the message iti cellphone ko. Resibo. Western Union. Di kinitak nagan ko. Di amount, ala, nagdakal di amount naman. Sus Maria. Hindi kita, nung sinot ng isen, Karen. Nakalagip ni Karen. Hindi agring ti messenger ko manon name Iso. Sinong bata? Hello? Hello? Kumusta kan? Kastoy, nakita mo? Vincent ko? Kakit-kita nga ron. Itay, awagan nak mo tayo. Ano sama? Ano sama nagtakal? Kasi ba't 50,000? Aramatin yun ano awa. Pag negosyo. No, daman kurang na tapuunan. Babali mo ta, itawag ko. Yung message kanya. Tabang tetak. Okay kaya duwit laing? Kenny Luis? Okay kami. Ano trabaho mo nila? Ay, nari ka trabaho ti Hawaii. Nakapatpatig ti oras ko. No? Well, may ayata na kata. Saan lang kami mesat pag-ubaraat. Nung nahanos ka doy, atot mas weldong. Nung sadot ka dito, kas laman na Pilipinas, awan ba yung anak yun? Ada pa si Kugak. Kita kayo. Masigog ba ti sona isong ikasar ko? Ikasar ko. Alistol ako mang umayak. Tap natin darak ti kasar mo. Numampesa mo idingan itandahan ti kasar mi kini Luis. Siyak ka di palang tilab mo? Sika tilab ko. Lab ka nga duwa kini Luis. Kahit mo sa Buenos, pag-arigan tagpakasyon ka, kahit sa mo ka duwa ni Luis. Mabalino ka? Bukod tayo bagbaga. Ba't pa talaga da asawa nun? Naling nga dimot lang ni Luis nga mangan. Hindi mo dinaham mo. Yung sinusurwak no ka sa ti mangan. Kahit nga misis mo to. Naling ka dimot lamangan. Naling nga.
Manong name duwan ti anak mi kini Gina idag bakasyon da Karen kini Luis. Kaya imay da nga mismo dito'y balay, manong name ngayon pakaamuda. Nasaan kami ngagsagsagana, gaputa, isudat mangi tugot iti sagana. Manong name dinamag ko kini Karen no amo ni Luis nga da kami idi. Awan ti inyulbod ko. Apeng nga kayat na, may ito. Kahit nakanot magkikayam ken ka. Kahit nakano agayaman, ti lalaking imon una, im itiso. So, sige, listo lang. Apikid nga saanin mo nakmata. Nangro na tanu ado okasyon, manon name ag birthday, ag birthday da asawak, ag birthday di giduang anak mi, manon name adalat ta maawat mi, nga ayuda, nga gapu kadakwada. Ken kastama tayo kasta nga Christmas, manon name adala tama di Paskuada. Adda matigid daw manong name nga adda pa kaamo ti LBC nga adda tay pick up mabay mi pick upan nga karton. Abukit adu ang chocolate ken adda pay arak manong name ken dumag ti Ken Foods. Unang hard ni Gina. Mayat man ta nakanubya kati nagbalin nga Hawaiana. Mayat man. Ngim nagbakasyon ng isis ko na, baka nung sinara kayo ha. Santo mapasamak tata, sweetheart. Kapag kasla nga gayem, iti relasyon mi, iti ex ko. Katsika, kumusta kami di ex yo? Ex mo? Awan ex ko. Da, sino ko ma? Siya, ex-boyfriend na. Itan asawa na. Awanin sa pulak manong na tiragsak mi, ti asawa kagrawan na kita. Nakmi, saan kami man nga nagkatuluyan kini Karen? Ngem, sagot kanya kung China, kinamo Diyos, kinasingat itong galmay sa pamilya kada kami. Dito nga rin, ipakasalita, kaya thank you, iti laing mo ng ibasa manonemi kat sabi ko ma, nadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kada kiti padak nga nagbuya ka nagdengeg, more power to your program. Ito nga rin, agyaman nga pagaya mo, Rodel. Thank you, Rodel. Thank you, mat kada kiti nagbuya.